Alahin nyo man dyan, Artem. Artem. Pickled chilies. Nakikita ko to sa bawat hapagkainan ng pamilyang Ilocano. Sa bawat mesa ng mga Ilocanong manggagawa, lalong-lalo na kaming mga magsasaka. Nakita ko na to sa mesa ng aking lolo, ng aking inang, at sinisigurado kong nandun din sa mesa ko ngayon. Pampagana kasi ito sa pagkain. Kahit anong ulam, pampagana ito. Lalong-lalo na kung pagkatapos ng mahaba at pagod na pagtatrabaho. Talagang kailangan ito at gustong-gusto ito ng mga Ilocano. At palagay ko, hindi na lang Ilocano. Kahit anong Pilipino na siguro. Hindi na lang ito pampagana. Palagay ko, tatak na ito. Tatak na ito ng pagiging hardworking, pagiging masipag at matyaga ng isang Ilocano, ng isang Pilipino. Artem. Alamon di Artem, mangantayon, kakabsat.